Magandang gabi naman, bayani. Parang di na kayo sumasagot. Siguro hindi pa kayo nagdi-dinner, ano? Taas ang kamay ng mga gutom na, bibilangin ko. Huwag kayong mag-alala, lilipas din yan. Pero unang-una, binabati ko po ang Borongan. Happy Fiesta! Mabuhay ang mga taga-Borongan! Ilalakas natin na pag sinabi kong mabuhay, lahat magmabuhay ha. Mabuhay ang mga taga-Borongan! Yung hindi magsalita ng mabuhay, mamamatay. Okay? Mabuhay ang mga taga-Borongan! Mabuhay si Mayora! Pe Abunda! At siyempre pa lahat ng mga konsehal ng bayan at lahat ng mga politician natin na nagsaservisyo dito sa Borongan, magandang gabi po. Alam nyo, first time ko po dito sa Borongan. Borongan nga po. First time ko dito sa Borongan. Alam nyo, first time ko talaga. Hindi ko nabanggit ng tama. First time ko po dito sa Borongan. At nagandahan po ako sa lugar na to. Kaya kasama ko po yung asawa kong si Lenlen. Ang sabi namin, Mayor Tess, sabi po ni Lenlen, dito na raw po kami titira. Pero siyempre, bago yan, kailangan matuto kong magsalita ng waray. Kaya magpapaturo po ako magsalita ng waray. Sino dyan ang pwedeng magturo sa akin? Sino dyan? Halika! Halika, ikaw! Halika! Turuan mo ako ha! Halika ate! Bilis! Pag hindi ka tumayo, hindi ka makakapunta dito. Halika ate! Nanonood ba kayo ng I Can See Your Voice? Yan. At syempre pa, maraming salamat sa isang tao na kung hindi po dahil sa kanya, ay hindi po kami nakarating dito sa Borongan. Siyempre pa, maraming salamat po sa piloto ng eroplano. Hindi po, kay Tito Boy Abunda, palakpakan po natin! Yan, pangalan po? Stella po. Ate Estela, turuan mo ako. Ang gagawin mo lang, ibubulong mo sa akin yung salitang waray, pagkatapos sasabihin ko sa kanila, kung tama, maraming salamat sa iyo. Ikaw ba may asawa na? Meron po. Ilan ang anak mo? 3. O, sige ha. Dalawa na. Maalat ah. Pero matamis-tamis yung manawan. Sinubukan ko yung pangatlo. Tumamis na. Ayan ha. O sige, gusto kong sabihin. Wag ko kayong maingay ha. Wag niyo siya tuturuan ha. Gusto kong sabihin sa kanilang lahat na magandang gabi po sa inyong lahat. Bulong mo lang. Salamat, Ate Estela. Maupay nga gabi haiyo nga tanan. Sige. Di tayo sa gitna. Ang galing mo. Ba't magaling ka magwaray? Siguro taga dito ka. Sige, gusto ko naman sabihin sa kanilang lahat na pogi ako sa salitang waray, ha? Salamat, ha? Diyan ka lang, ha? Pag mabalaki ko to. Mapurot up! Guwapo ako, natatawa sila. Salamat. Ulitin ko lang. Mapurot up! Bait mo? Naturuan mo na naman ako ng tao. Gusto kong sabihin sa kanilang lahat na macho ako, guwapito, mabango, ha? Okay. Dinilaan mo yung tenga ko, ha? Nagugutom ka na ba? Salamat, Ate. Totoo to, ha? Baka magtawanan na naman to. Manudulay ak! Galing mo talaga? Ang bait mo! Ulitin,
Manunulay ha! Demonyo din siya! Akala mo, hindi ko alam yung Ate Luisa kung ano tinuturo mo sa akin. Hindi ka kita CD. Pakikuha mo naman si Ate Luisa ng CD. Kuha ka ng CD. Punta ka na Ate Luisa. Doon! Ayan, Ate Luisa, oh. Kung ano-ano tinuturo sa akin. Ngayon kukuha naman ako ng isa pa. Gusto ko yung dating naiwan kong girlfriend. Pakantahan ko lang ng... asan ba dito yung girlfriend ko? Gusto mo ikaw? Talaga? So talaga? Halika. Ito yung girlfriend ko eh. Ba't? Anong nangyari? Oh, tago mo muna yun, baka mabasag pa. Selfie? Yung nakahiga ka dito, higa. Halika na! Ang landi-landi mo! Makanta ka. Okay ka, anong pangalan mo? Archel, Archel, ikaw ba nag-aaral ka pa? Nagtatrabaho ka na? nag-aaral Saan ka dito sa Borongan nakatira? sa may Lipgutan. Sa? Lipgutan. Dutdutan. Okay ka ba doon sa Dutdutan? Lipgutan. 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 Sorry, pasensya ka na. Tanga-tanga ako eh. Kaya nga ako naging komedyante kasi tanga-tanga ako eh. Okay, sa Lipgutan. Kasama mga anak, mga kapatid mo? Hindi. Mga kaibigan ko lang. Yung mga kapatid mo, nasaan? Pinalayas mo na ba? Hindi. Nasaan? Nasa bahay. Bahay. Nagtatrabaho ka na? Hindi po, nag-aaral. Nag-aaral ka pa? Pagka ano, tapos ka na eh. Sige, kakanta na tayo.